Yan, we're lost in Sichin Island. Yay! Island today. Yay! Let's go. Whoa! Whoa! Oh! Yay! Oo nga, mali nga ready. Good morning. Wow! Ang saya! Let's go! Wala, less than 200 lang yung ano natin eh. Ay, ito siguro, ito na. Ito na yung ferry station. Try natin kung ano love, kung pwede pa yung ano natin, baka kasya pa yung EC card natin. Let's go! Yay! Woo! We're going to ride on a ferry boat! Yay! Sabi natin go, go, go. Yay! Go, baby! Yay! Daddy, love, love, kaway, kaway. Yay! Baby! Wow, you're riding a boat. Chipo! Wow, that's water. You're riding a boat. Hello! Wow! Lapit lang eh. Ayun yung mga bahay-bahay. Ganda oh. Ayun, parang kami lang yung excited dito. Kasi parang kami lang yung turista. No? Tuwang-tuwa sumakay ng boat sila, parang ano na. Normal lang. And wala na palang laman yung EC card namin kasi matagal na yun. 2 years ago. Buti yung bait nung mga nandun sa entry. Sabi, go, go, go lang daw. Tapos parang siguro doon na lang daw kami magbabayad sa Sichin. Ayan ang lighthouse, oh. Naaliw. Ayan lang po yung lighthouse, oh. Ito yung lighthouse. Ayan. Wow! Yay! We're here! May taxi rin pala sa loob eh. Oh. Ayan. Mamaya na. Ayan. Babay ka ba?
Gusto mo yung e-bike? Ito, pwede ka. Looking for a pedicab para pwede kang mag-ikot-ikot sa island. So, hindi siya opadjak all the way. Ayan. Ito maganda to. Kaso lang malaki siya, baka mas mahal. Ayan, so green lane lang daw tayo. Daddy is driving! Ayan na yung port. Hala, kasya ba tayo? Wow! Yay! Wow! Hawak ka lang anak, hawak lang. Ang aming pedicab is for 2 hours and it's 600 NTD. So, kaya na daw yun hanggang lighthouse. Yan, may binigay naman na mapa. Dulong muna tayo, lighthouse muna bago tayo pababa. Bibi! Tuwang-tawa ikaw, nak, no? Is it exciting? Are you excited? Yay! Bruno, nakahawak. Mama, for safety, wala kasing seatbelt. Hawak lang ako dito. Yay! Ay, yan na yung lighthouse sa taas. Yun. Ayo. Thomas the Train. Repair ba? Ang kulit na po train daw. Train na pedicab. Wow! Ang hangin. Ayun, maganda to kasi may bubong. No? Kahit mainit, o yan, di na kayo magpapayong. Naka-pedicab pa kayo. Kaso naliligaw ang driver namin. Anak! Wow! Ang ganda naman ng outfit mo. Ano bagay yung outfit mo for today? Yan, ang ganda dito, tahimik. Parang ano siya, island life, pero still, parang Manila, no? Ayun, Kyuhu Lighthouse. Ayun, lighthouse. Doon daw papunta pa kanan. Ayun, pa kanan daw, sabi. Ayan, kanan daw, paakyat. Parking na siya dito, kaso lang mainit. Hindi na kami tutuloy. Medyo alay lakad lang paakyat doon. Kaya di na lang kami tutuloy. And dito yung papunta natin ng lighthouse sa side na yan. So iba na lang tayo pupunta. Mas type naman ni Jiboy, sumakay na lang eh. Enjoy na siya sa sakay love eh. Mga kapwa natin na nag-ano, pedicab din. Hanap ng hazard. Mag-hazard daw siya. So, yan, recommended talaga na mag-pedicab. Kaya pag may dala kayong bata. Kasi mas maiikot niyo yung lahat ng mga places dito sa Sijin in a short period of time lang. The challenge. Wow. Whoa. Lapit. Ayan, yun lang yung challenge dito kasi since maliliit yung mga daan. Chill lang ako, mama. Sige lang. Happy ako dito. Oh, hold on lang tayo parate for safety. Ayan, mag-i-inquire siya. Ayan, tatanong. Para itsura. Ayan o. Meron siyang battery. Ayan. Meron din siyang horn. Kusina. Diretso? Ang daming kainan. Fruits. Babalikan na lang natin. Yan, we're lost in Sijin Island. Mag-retract tayo ng ano natin, ng map. Yan, umikot lang tayo sa ano ulit, sa ferry station. Yan, yan yung itsura ng station. Diyan tayo nang galing. Ayan na, yan na yung beach sa dulo. Yan na ba? Oo. Wow! Oh! Mga seafoods. Ito, mga ano, mga balls. Ayaw nga, kaso awa ko si Chipo eh. Pagbalik. Kita naman yan lahat. 360. Oo.
Ay, Sijin Fishing Port. Ayan na, island na yan, no? Wow! Ah, yan ang parking. Pwede papasok doon. Ayan, sa tapat ng bus, ng truck ata eh. Ayan, park lang tayo dito. Reverse parking. Ito yung mga katabi namin. Yan. Wow, baby! Wow! Daddy, safe ba to? Wow! Yan na, nakapark na tayo. Hello! This is our view habang nagla-lunch. Yan, na-survive ang lunch. 7-Eleven ulit. 7-Eleven ng dinner, ng breakfast, and ng lunch ulit. Oo, diba? Buti na lang gustong-gusto ng little boy ang 7-Eleven meals. And let's eat pineapple cake. Ito yung masarap. Ay, 7-Eleven. Oo. Wow, sarap po. Ito mga mga puset. Ito yung mga onion pancakes ba yun? Scallions? Sijin Island. Old Street. Old Street. Pwede lang. Diretso, pasok ka sa bike path. Kung doon ang bike path, may daanan sa doon siguro. Oo nga, yun, sundan mo sila. Doon dapat punta. Yay! Ito dito. Yay! Wow! Pa, oh. Pwedeng rentahan. Or narentahan siguro. Ay, sige. Tunnel of Stars. Yan, hindi yung hotel na yung walang kainan pala. Parang siyang wet market yung loob yung buong complex. Para bike path lang tayo. Yay! You're happy? Woo!
Anong na bang oras? 10 minutes. 20 minutes pa, 1:10 naman eh. Uy, Ay, wala. wala. Wala na rin talaga. Wala na. Ubalik na lang tayo. Yan, so babalik na kami kasi wala na kaming madaanan. Wala tayong madaanan. Yan, try pa natin yung Tunnel of Stars kasi wala nang madaanan galing dun sa Shell Gallery eh. Meron pa naman tayong mga 15 minutes bago matapos yung ating pedicab rental. Playground. Wow! Bruna! Wow! Hawak ni Bohol. Ayoko maawak eh. Beach color. Bakit? Baka busina lang. Ang temple ata yan, no? Yan ang super beach. Lakas ng alon. Marami mga upuan dito sa paligid. Kaso lang, mahirap umupo kapag ka mainit. Yan yung CG Sunset Bar. Panggabi siguro yan, no? Baka gabi lang. Baka gabi sila open. And we're back here sa market. Simbahan pala yan, no? Yan yung simbahan. Wow! Dito, diretso. Diretso, yan, oh. Yan, ito sa bike path na to. Yan. Dito tayo pwede. Yan, cute ng swing. Oh, bilisan! Malapit na matapos ang rental. Wow! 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 Beep, beep! Beep, beep! Dito daw eh, sabi eh. Yan. Ano, mga structures. Ang ganda ah. Balik na tayo sa rental kasi we're done. Yung pala, yung price ng rental is 600 NTD for 2 hours para sa ganito kalaki. Yung for 4 persons. Parang 500 ata yung mas maliit eh. Narinig ko lang. Pero yung gantong size is 600. So maganda dito is nyo kailangan mag-pedal. For 1 hour is parang 300 lumalabas. Ayan, ito na yung CG in Old Street. Ito, dire-diretso lang. Dito yung galing kanina eh. Ito na yung CG in Old Street. Kasi nanggaling, ito. Ako, hindi natin matanganan. Ayan o. Sana ba yun? Di ba 7-Eleven yan na yung rental natin? Aga nga natin yun. 10 minutes pa nga eh. Kapag-ikot. Doon pa tayo. Saan ba tayo? Ayun. Yan. Ito yung dyan kami nag-rent. Okay pa. Yan o. Yan siya o. Yan. Dyan kami nag-rent. No, yan. Ang lapit lang pala. So, nagmamadali pa tayo. One more ikot. Wow! Nandito tanong. Ay, sorry anak. Ayan, balik na natin. Minaximize lang namin. Turo mga paano mag-operate. Pagka parang hindi mo na rin kailangan ng preno kasi babagal sa Inikot-ikot mo lang yung handle. pagka mga maniobra, ganun. Paatras ang maniobra. Hindi, ganito. Parang ito. Pero pwede ka rin umatras, no? Wala. Walang atras. Walang. Yan, so babalik na natin. Kasi 5 minutes left na lang. Okay, we had a good time. Pedicab. Hello. Okay. Susi na lang daw. Off daw, off. Yan, okay, we're back. Balik na natin.
sa store. Katabi lang niya yung 7-Eleven. Ito kami nag-rent. Yan, dyan. Motorcycle, Didi. Diba? Ito ba yan? Yan tayo pumasok kanina eh. Hindi ko alam kung ano pangalan yan eh. So, dyan tayo pumasok. Dyan naman tayo nag-exit. Pero Starbucks muna tayo. Merienda agad after lunch ang baby.